Hello, good evening, this is Reign Manguerra and this is Tech Jario para sa ulo ng mga exciting na balita. Sa NoypiGeeks, Infinix Zero 5G price in the Philippines. So, eto na ang revelation ng kauna-unahang 5G ni Infinix. Magkano kaya? Sa Pocketnow, some iPhone users are reporting battery drain issue after iOS 15.4 update. So, sa mga may iPhone dyan, huwag muna kayo mag-update. Meron daw battery issue. Pagsisihan nyo, hintayin nyo muna ang susunod na update nito. Sa The Verge, Netflix is testing ways to end password sharing and push viewers to pay extra. Netflix, ano naman ito? May account pa man din ako. So, you mean, hindi na ako pwedeng ipagamit sa family ang aking account? Magbabayad na ako ng extra? Details mamaya. And finally, sa Gizguide, EU proposes to bring back smartphones with removable batteries. So, gusto ni EU daw na ibalik ang mga removable battery sa ating mga smartphones. Good news yan. Anyway, kung interesado ka sa ganitong balita, let's start. Sa NoypiGeeks, sa panulat ni Patrick Cañete, Infinix Zero 5G price in the Philippines. Ito ang kauna-unahang 5G ni Infinix at hindi po biro ang kanyang specs. Not to mention na 5G ito. I'm sure, curious kayo. Knowing Infinix, ito yung clue. Budget talaga to. Ito po ang itsura niya. Parang gusto ko yung yellow nito. Parang mukha siyang kesong something. Ay, hindi ko masyadong trip yung black actually. Pero pinakamaganda para sa akin itong blue. Sa inyo, anong maganda para sa inyo? Ako nakaganda na ako sa blue eh. In yellow, may konting appeal for uniqueness lang. The Infinix Zero 5G is now up on the brand's official store in Shopee. So, sa Infinix daw na flagship store sa Shopee, na ilagay na yun nila yung price. So, the smartphone has a listed SRP of 11,990, so 12K, with a discounted price of 10,999, 11,000. It will come with 8GB and 128GB of storage. And will be available in Skylight Orange. Ayun nga, okay, Skylight Orange yun, Horizon Blue, and Cosmic Black. The price could easily disrupt the segment. As you know, the first 5G phone from the company is powered by a MediaTek Dimensity 900 processor. Okay, this is a MediaTek. Pero with my experience sa MediaTek 900 processor, maganda po. Quad-core ang graphics card niya and yung chipset niya napaka-efficient and medyo panlaban. May unit na ako nito. So, bigyan ko na kayo clue, hindi na ako magpapanggap. May unit na ako nito and abangan nyo ang full review. Papakita ko sa inyo, okay? So, pero ngayon ko lang nalaman yung price. Okay, hindi ko alam ang price before. Ngayon ko lang malalaman yung price and dito ko pa nakita sa news na to. Ay pasabihin kasi sa akin eh. Anyway, ito na yun. So, 11,000 daw sabi dito ni NoypiGeeks and 10,999 for the siguro introductory price. We also have find X-like design on the back holds the trick. Okay, 48 megapixel. Ito yung specs pa niya. Ito naman pala. So, lighting fast 5G, 6.78 inch Full HD, 120Hz yan, bre. 120Hz, 5000 mAh battery with 33 watts. TÜV certified, Rhineland safe charge. Nice, nice. MediaTek Dimensity 6nm po ang Dimensity 900 and 5G siya. Unicurve. Ito, ganda-ganda ako nito actually sa design na to. So, para siyang Oppo na flagship device nila. So, yun. Ito pala naman ang specs. Infinix Zero 5G, Android 11, Infinix XOS 10. Last I checked, Infinix XOS 10 na operating system nila, itong version na to is optimized na. Okay? So, hindi na siya yung kagaya ng una dati. Yung unang try ko na parang lakas yun sa battery. Ngayon, hindi na. Actually, good na yung battery niya ngayon. So, na-optimize na nila ang XOS 10. Thank you, Infinix, for that. Dual SIM, 6.78 Full HD, 1080p, 396, 120Hz screen refresh rate, 240Hz touch sampling rate, very nice, and 500 nits peak brightness. So good naman ang brightness niya. Wala tayong issue doon. 2.4 GHz MediaTek. Okay, yung frequency ng processor is or chipset is 2.4 GHz. Malakas-taas din yun. Oy, may heat pipe thermal module. So yeah, I'm gonna check. Hindi ko pa masyadong na-explore to. So, curious ako ngayon. I-check ko yung kanyang thermal capability. So, may pinagmamalaki na ngayon si Infinix na cooling system. 3D Cooling Master. 8GB, 3GB virtual RAM. Hindi ako masyadong impressed sa virtual RAM na yan. Pero, 8GB is sweet. Mali G68. Ito yun. Ito yung quad-core na graphics card ni Infinix. 128GB, UFS 3.1. UFS 3.1. Salamat. 16 megapixel yung front, 48 megapixel yung back, 13 megapixel, in fairness, hindi na 8, 13 megapixel na ngayon, ang 2x telephoto. yun lang, may 2 megapixel pa. Anyway, buti naman depth sensor, hindi macro, kasi may inis na talaga ako pagka 2 megapixel tapos macro. Depth sensor is good kasi okay lang yung 2 megapixel sa depth sensor kasi sila yung pang-blur sa background. So, hindi mo kailangan na malinaw na lente kung pang-background lang din naman. So, okay lang sa akin. Wag lang yung macro kasi talagang hindi ko makita talaga masyado ang logic nung macro na yun. Parang may masabi lang na marami ang camera, no? Dual tone flash, syempre 5G. Uy, I think kauna-unahan din yata to. Wi-Fi 6 supported ngayon ang Infinix Zero 5G now. So, hindi ko to alam yung ibang detalye. Promise, kasi nga, tanggap ko lang and checking ko pala siya. So, parang natuwa naman ako. Ngayon, medyo idea na ako kung ano yung mga i-explore ko sa kanya. Abangan nyo yung full review. If interesado kayo sa article na to, basahin nyo lang sa video description. Lalagay ko sa baba. Alright? Next na balita. Sa Pocketnow, sa panulat ni Sanuj Bhatia. Some iPhone users are reporting battery drain issue after iOS 15.4 update. Okay, as you have maybe learned dun sa main channel ko, I am using an iPad 2020 version and lagi ko itong ina-update. And kapag ka mayroong iPhone update, kasunod yan, iPad update. So, hindi ako agad nag-update. Hindi ako nagmamadali, hindi ako excited. Pag may update, hinihintay ko muna na may mga ganitong balita na kung stable ba siya or mayroong bug. And since mayroong bug itong 15.4 update, hindi muna ako mag-update kasi malamang hindi pa yan fix. So, hintayin ko yung 15.5 na lang version. I would recommend din sa inyo mga iPhone users, kung makakatanggap ang inyong iPhone ng update, huwag muna kayo. Hold muna kayo sa 15.4. Wala namang mawawala. Hold nyo kasi I'm sure magkakaroon din ng iOS 15.5 na update yan as soon as possible kasi syempre hindi hahayaan ni Apple na ganyan na marami magrereklamo. So may tweet, iOS 15.4 is killing the battery in my iPhone 13 Pro Max. I could go for days without charging but it's down to half capacity by midday. So yun nga, malaki nga ang difference. Kapansin-pansin nga naman yung dati days, ngayon half a day lang. This is by no means a widespread issue, so hindi naman lahat. Still, I will not update my iPadOS for 15.4. No, hindi naman kawalan. So, ano ba mag-skip ka na isa pang update? Hindi kawalan, promise. Hindi masisirang iPhone mo kung hindi ka magiging updated sa pinaka-latest. At least, hintayin na lang natin ang fix niya. Anyway, kung interesado kayo sa details, link dito na sa video description sa baba. Alright, sa pangatlong balita. Netflix is testing ways to end password sharing and push viewers to pay extra. This is a bad news for me since dito sa household namin, we are Netflix users. So Netflix announced that it's cracking down on the widespread practice of password sharing between people who don't live in the same household by prompting them to pay an extra. So wait, don't live in the same household. So paano nila malalaman na hindi nakatira sa same household? GPS. So may GPS si Netflix. May GPS feature na nadidetect niya na wala kayo sa isang bahay. Sabihin natin nag-work yun. Yung GPS, nalalaman niya hindi ka nakatira doon sa bahay na yun. What if lang na nakatira ka doon sa bahay na yun kaso nga lang nanonood ka ng Netflix during work, your work, or kapag nasa labas ka or nasa tindahan ka. Siyempre, yung tindahan mo, typically siguro lang naman, wala sa sarili mong bahay. Paano yun madidetect ni Netflix na hindi ka household? Eh, what if mas matagal ka nag-i-stay sa labas, sa malayo, kasi yun nga, baka nagtatrabaho ka or nagtitinda or something. So, how do they identify that properly na hindi maapektuhan yung... Kasi sabi dito, people who don't live in the same household. If they will be using GPS, that's a bit of a tricky scenario, di ba? Tapos ito ba? Ito yung paliwanag nila. Divert ako. Cheng Ye Long, Director of Product Innovation, says, while these household plans have been hugely popular, they have also created some confusion about when and how Netflix can be shared. As a result, accounts are being shared between households, impacting our ability to invest in great news. So, dahil daw sa ginagawa natin na pag-share ng mga accounts sa buong household, sa buong bahay, may impact daw ito sa kanilang ability to invest in great new TV and films for our members. Wow, sa dami ng worldwide, globally, ng subscriber nila, hindi pa ba, hindi ba sapat yun? Or you're just being greedy, Netflix? Anyway, apektado ako din. So basically, around 150 yata per kung mag-a-add ka ng extra account or magta-transfer ka ng account. Hindi ko pa sure actually, parang kasi hindi pa naman sa Pilipinas itatry, Chile, Costa Rica and Peru doon pa lang during a test period daw. So I don't know, I hope hindi mangyari, and pero tingin ko inevitable na to, mangyayari to eh. If you are interested about this topic, link nasa video description. And finally, lipat tayo sa Gizguide. EU proposes to bring back smartphones with removable batteries. Woo! Well, it's a proposal, but you know, it's a good news kasi actually kung nanonood kayo dun sa aking main channel, meron ako doon earlier, 2019 ko pa ginawa yung video na yun. 2019, I was beginner lang ako na YouTuber noon, and one of my videos is about, nagrarant ako doon eh, bakit ayaw nila iba, ba't kailangan tanggalin ang removable battery. Kasi ang purpose lang na i-fix yung smartphone, i-fix para maging hindi na available yung pag-remove ng battery is para gawing waterproof. And wala naman, majority naman ng mga smartphones, especially the budget ones, hindi naman sila waterproof. Ayaw lang talaga nila na magkaroon pa ng battery, na you know, yung pag-remove ng battery and pag-switch, pag-swap pagka medyo busted na yung battery. Kasi kung sira ng battery nga naman, either gagawa tayo ng paraan para ipaayos yung battery, which is gagastos pa rin naman tayo and medyo hassle sa atin. Pero most of the time, the situation requires is bumili na lang tayo ng bago kasi sira na yung battery. Okay, so nagloloko na yung battery, so replace na lang. Lugi tayo doon kasi ang kapag sira ng battery, bibili tayo ng bagong smartphone, hindi bagong battery. So ito actually, bigyan natin ng papel na basa. A few days ago, the European Parliament voted in favor of making batteries more sustainable by making them removable and replaceable. So just like this one, ito nasa picture na to, yeah. And actually, I still have one, yung LG V20 ko, na hindi ko binibitawan kasi LG V20 is my first smartphone for YouTube vlogging. Kaya ako binili yun para makapag-vlog ako. Specifically, doon talaga. And yes, andito pa siya. Ito pa rin siya. Oh. This LG V20 is ang kasama ko for 3 years na. Okay. And ito, ginawa ko 70 videos, 70 plus actually, 70 plus videos ang ginawa ko with this smartphone. For reduced e-waste, tama, makaka-reduce naman talaga ng e-waste eh. Pero battery lang ang tatapon natin at papalitan. Unlike kung nakafix ang battery, ang papalitan natin buong smartphone. That's more than just a battery, syempre, obviously. And longer lifespan of device in Europe. Oo nga. Ito pa, in a report, the Parliament recommends that the battery of all consumer electronic devices and light means of transport. Oh, light means transport. I think this is about e-bike. Should be easily replaceable. It means that the institution decision won't only affect the smartphone makers. Yeah. Sabi rito is pati yung transport. So, I think the e-bike natukoy dito. So, yeah. Actually, ang mga e-bike naman dito sa Pilipinas is replaceable naman. At least yung mga e-bike na dumaan sa akin, baka magkaroon pala ako ng review ng e-bike sa main channel kasi technology rin naman yun, so why not? Yeah, may binili kasi akong mumurahing e-bike, so baka yun. The Parliament report also says that the batteries for consumer electronics should be available as spare parts for a minimum of 10 years. Ooh, 10 years magagamit ang iyong smartphone hanggat operational pa. That's wow, makalaki matitipid natin dito. Kayo, ano sa tingin nyo? Goods ba sa inyo na ibalik ang removable batteries? Or mas preferred nyo na ganito na lang na compact, sarado, and na pagka luma na or busted na yung battery pero good pa sana yung performance, itapon nyo na lang. Ganun ba? Ako lang ba? Kung hindi, anong opinion nyo? Share nyo naman about dito sa removable battery. Ako ay in-state ko na kung ano ang position ko dito. Pero I would still want to know your opinions about this. Anyways, comment section and the link for this news is nasa video description. So, ayun. Kung nagustuhan mo yung mga ganitong pagmamaritas lang, pag-o-okuray ng mga tech and so on and so forth, anong tawag nila dito, don't forget to subscribe, like, and share. Hanggang doon lang. This is Reign Manguerra and you were watching Tech Jario. I'm out.